live lang palang aking title. Kaya naman ba? Shoutout po sa one people in the house. Shouty, umalis ka na? Nagtamsak ka lang? Nagtamsak lang? Nilagparam... Ay, si Tunay na buhay sa Europa. Thank you so much for coming. Thank you so much po for coming. Ang cute niya, oh. Ang cute po niya, oh. Ano kaya yung tawag sa'yo, eh? Yan, salamat po sa pagpunta. Dito po ako sa park. Salamat po, Tunay na buhay sa Europa. 30 minutes live lang po. 30 minutes live lang po ako. Yan, thank you so much po for visiting my live stream. Kumusta po, Tunay na buhay sa Europa? Yan, shouty po sa 2 people million in the house. Dito po tayo sa park, guys. 30 minutes live lang po to. 30 minutes. Boss Jay! Kumusta ka naman, Boss Jay? Boss Jay, nakita ko yung kamukha mo, Boss Jay. Ito, tingnan mo. Balikan ko yung ano, yung kamukha mo. 30 minutes live lang to, Boss Jay. Yan, okay lang, host. Dinig nyo po pala ako. Boss Jay, kamukha mo to, Boss Jay. Boss Jay, ano lang. Habaan mo naman kasing haba ng pasensya ko sana. Yan. Yan, Rihanna Ricardo, Hong Kong. Shorty, 30 minutes live lang po tayo. Ano lang to, Boss Jay? Take 1 lang to 30 minutes. Tapos take 2 another 30 minutes. O, di ba 1 hour yun? Ayan, guys. Ito kamukha mo, Boss Jay, oh. Grabe ka sa akin. Eh, di ba nga kahawig mo to? O, di ba? Ang cute kaya. Ayan, 30 minutes lang ang take 1 ko, Boss Jay. Ayan, nakita mo yung kamukha mo, Boss Jay. Di ba ang cute? Yan, tunay na buhay sa Europa. Lalaki ka po ba? Babae? Yan, shouty po sa 3 people million in the house. Fakira, thank you so much for coming. Ipipin kita, Fakira, no? Hi, Fakira, I will pin the link that you're dropping off. Bakit ko naman kamukha? Ayaw mo nun, Boss Jay? Tres Maria Citali, thank you so much for coming. Guys, please support and connect each other, guys. Ganito yung basurahan dito sa Hong Kong. Please support and connect each other po. Welcome po to my live stream, Tres Maria Citali. Anong gawa mo dyan? Dito ako sa park, kasama ko yung magnanay. Boss Jay. Nilalaro niya yung yung anak nung yung nanay, yung alaga ko ba? Magnanay. Yun o, mga Pilipino o. Sabado ngayon eh, off nila ngayon. Ayan, Boss Jay. Ikaw na lang fans ko, Boss Jay. Asan inaantay ko yung naantay ko yung bigay ni Lolo. Na viewers. Wala naman na. Line Vlogs, hello. Shouty, thank you so much for coming. Line Vlogs. Boss Jay. Azur Mix Toys, thank you so much for coming. Azur Mix Toys, thank you so much. Labas ko yung isang sipi ko para makapag-pin ako. Guys, please support and connect each other, guys. Ano ba ako ng upuan, Boss Jay? Baka kailangan ako nung katulong ko. Eto pala, may upuan dito. Dito nila ako umupo. Mas malapit. Ayan, di ba, Boss Jay? Kumusta na kayo na ang kakilala ko, Boss Jay?
Ba't asan na yung bigay ni, ni Lolo? Boss J, saan bansa ka, Boss J? Tres Marias, Italy, Shouty. Guys, gusto niyong maglaro, guys? Magpapano ako? Tawag doon, papahula. Papahula tayo, 100 bananas pag nahulaan nyo. 100 bananas pag nahulaan nyo. Shauma, Shali, mama, hindi ako makapag-post sa community ko. Inaayos ko pa siya, Mamaya ko pa ilalagay lahat mga nanalo nung mga nanalo sa premiere ko kagabi. Sis Josephine, thank you so much for coming. Hindi ako makapag-pinwit lang. Gusto niyo maglaro, guys? Magpapahula ako. O ganito na lang. Ay. Gusto niyo maglaro? Papahula ako. 100 bananas yung mga sagot. Ma, dito ako sa ma? Ready? Ayan. Boss J, show legs mo sa camera. Lubusin ka nga talaga, India. Ayan. Boss J, mamaya may kasama. Mamaya baka awayin ako, Boss J. Pasaway ka. Ano sabi? Show legs mo sa camera. Lusubin mo ka nga taga India. Boss J, tutok ko sana dito. Boss J, yan sexy. Boss J. Maputi, Boss J. Mamaya may kasama dito. Dinaway ako pasaway itong si Boss J. Sis Josephine, ito. Ayan. Diba, puti? Boss J, ito na. Boss J, yung inaantay mo. Yan, tingnan mo. Dito ako sa park, yan. Maybe you give me your bag first, no? You put it here first. Okay. Oo, ganyan para lubusin ko. Wait lang, magbabasa ako. Wait lang, magpipin tayo. Dito lang ako makapagbasa, guys. Asan na yung bigay ni Lolo, Sis Grace? Andyan si baby. Oo, ma, sila yung dumaan. Hindi ko maitutok kasi baka sabihin ng babae, tinututok ko sa kanya. Sis Grace, ito yung gusto ni gusto ni Boss J. Ayan. Paalis na. Sis Grace. Yan yung inanap ni Boss J, Sis Grace. Diyos mio, Marimar, basta chicks. Basta chicks. Ano yun? Di na tuloy ako nakapagbasa. Wait lang. Yan, si Mama Shali ready. Show legs mo. Yun, Boss J, yung legs na pinakita ko sa iyo. Namo, tinawanan ka ni ni Sis Josephine, Boss J. Sige, habang ako'y nag-ano sa inyo, sa mga gustong sumali, guys, ha. Sis Grace, asan na yung bigay ni Lolo? 30 minutes live lang ako, take 1. Ang take 2 ko, 30 minutes ulit. Mas marami kasi ang viewers ko. Pag hinati ko yung isang oras. Ano ba ipapahula natin? Kasi kung kulay, mabilis nyo lang mahulaan eh. Pag kulay, ano kayo magandang hula? Ayan, dito ulit ako basa muna tayo. Tignan nyo, wala pang Mama Bones Vlog. Thank you so much for coming, Mama Bones Vlog. Shouty po sa lahat dyan, guys. Shouty. Ayan, ano bang ipapahula natin, ma? O, ganito na lang, di pa ako makapag-isip. Ano ba ipapahula natin? Yung makasagot guys sa 100 bananas. Ano ba? Kasi kung ipapahula ko, hindi nyo mahulaan kung anong building to eh. Ano ba papahula natin? Sis Grace, Boss J, walang itik. Oo nga ma, ba't walang bigay si Lolo? Ang lakas kaya mabigay ni Lolo kay Sis Grace. Hello baby. Ang puti yung kanina dito, Sis Grace. Nakita ni Boss J. Tignan mo, tinigasan si Boss J. Sis Grace, nung pinakita ko yung legs kanina, tinigisan si Boss J. Ipa-premium mo yan si Boss J.
O, dami itik sa akin. Ba't sa akin wala? Mama Bones Vlog, Shouty. Haha, grabe, grabe. O, diba, tinigasan yan si Boss J. Pinakita ko yung legs kanina. Tignan mo, tinigasan siya. Ay, nako. Ano pa papahula ko, ma? Ano pang papahula ko? Hindi ako makapag-isip. Ganito na lang. Sige, anong birthday ng mama ko? Nanay ko, anong birthday niya? 100, guys. Ba't walang bigay si Lolo ngayon? Baka kung kailan ako mag-end, saka magbibigay ng maraming viewers. Ngayon lang hindi siya nagbigay ng viewers ko. Bakit? Ayan, magpapahula ako guys sa 100 bananas yung makakahula. Ano yung birthday ng mother ko? Ano siya ha? Birthday na month, date? Month saka date. Month saka date lang hulaan nyo. Kunwari, November 8, ganon. November 8, ganon. Magsabi kayo guys ng yes or no lang sasagot ko na. 100 bananas guys ang makakahula. Mayayan ng unti, dadami. Oo nga sis Josephine. Meron yung time na mag-end na ako, saka lang dumami. Yung viewers ko, umabot ng 52. Si Sis Grace, ang laki ng bigay ni Lolo. Abot ng milyon. Nakaharap siguro. Kailangan ko bang magpaharap? Makita nyo na yung kagandahan ko pag ako'y Ito lang papakita ko guys. Blooming ko ngayon. Nakakahiya. September 10, hindi. June 8, hindi. Kasi pag sinabi ko kasi yung month, alam nyo na. Saka yung date. Pag sinabi ko kung anong petsa, mabilis yung hulaan yung yung month. Magsabi na lang kayo, hindi ako magbibigay ng clue. Yan, asan ka? Dito ako si Sirlyn, Leia sa park. Kasama ko yung magnanay. Yan, 30 minutes lang ako live ha. Tapos take 1 yung 30 minutes. Take 2 take 2 yung 30 minutes ulit. Isang oras lang ako mag-live. Yan, shouty po sa lahat ng nandyan. Bungot Vlogs, thank you so much for coming. Dito lang ako makapagbaba ng mga nyo. Ayan, 100 bananas guys ang makakahula. Anong month saka birthday ng mother ko? Kasi kunwari pag sinabi kong January, mabilis nyo lang hulaan. January 1, 2, 3, 4, 5, diba? Walang clue ata dito, walang clue. Ayan guys, ang makakahula po ha sa mga gustong mag-join. June 30, hindi ma. April 8, hindi. Rihanna, Ricardo, Hong Kong, they want to join us here. Yeah, if you win, anong pangalan? If you want to join us, you will hear Rihanna, Ricardo, Hong Kong. If you, paano ba to? Nauutal ako sa English ka. Rihanna, Ricardo, Hong Kong. Just answer the, paano ba? Ayan. Wait lang ha. Tignan nyo, nauutal ako sa English ko. Di tuloy ako marunong mag-English. Rihanna Grace, do you want to join us here on our games? Just guessing the birthday of my mother. If what is the month and what is the date? Tingnan niya, tinatawanan na ako sis Josephine. Di kasi ako nakapokus sa binabasa ko guys. Tinitingnan ko yung magnanay ba? Saan na ba yun? Sige guys, magbabakrid ako ha. Hindi. Sige, magbakrid lang ako. Push mo yan sis. Hindi mo, tinatawanan ako. Iba kasi tinitignan ko sis Grace. Hindi ako makapag-concentrate. Hindi mo, kasi pumunta sila yung magnanay dun ba? Ba't wala sila? Bigla na wala. Ay, ayun nakita ko. Ayan. Okay na. Sige, dito na ako mag-concentrate ng English ko. Asan na ba yun? Nandito pa ba siya? Nasaan na ba si
Ano ba yun? Okay, go. Andyan pa siya. Rihanna Ricardo, Hong Kong, do you want to join us here to our games? Just guessing the birthday of my mother and if what is the day? Which day? Which date? Which day? Which day of my mother's birthday? Example, October 7 like that. Rihanna, my friend. Indonesia nata to si Rihanna eh. 100 bananas if you guess the answer. If you guess the correct answer and then you gonna win 100 bananas, Rihanna. Mafuri 21, thank you so much for coming. Ba't hindi nagbigay si Lolo? Pasawad nung si Lolo. Saan ko ba itututok? Tutok ko sana dun sa maganda yung kamukha ni Boss J. Eto na lang, itong nagwalis na lang yan. January 1, hindi. January 2. Sige, magbabasa ako tapos mag-ano na lang ako. Mag-start muna ako. Wala pang nakasagot. Walang nakasagot. June 24, November 9, December, wala pa pong nakasagot. Birthday ng mother ko at saka yung date. Yung date. Kung anong day siya, anong day. Agoy, o, tingnan niyo, kinanawanan niyo ako eh. Boss J, o, dapat makita nila. Siguro matagal tong ano, hindi ba? Basta mabanggit nyo lang yung month, guys. Iko-consider ko sa inyo yung months. February 8. Saan ka na naman dyan, host? Hindi ako nagpakita. Sis Leia, February 8. Basta't nabanggit nyo yung months, guys. Ayun, paunahan na lang kayo. Mabilis na lang sagutin. October 8. Bakit 30 minutes kabsat? Mas malaki kasi yung views ko. Kabsat Arlene Leia pag hinaf ko yung ano, yung isang oras ba? 30 minutes. Kaso walang bigay si Lolo. Paano ko siya 30 minutes? June 30, April, January, March. Ayan, consider guys, may nakasagot ng March. Ay, hindi pala. Sorry. Birthday. Wala pang nakasagot ng months. January, February. Ayan, may nakasagot guys ng ng months. July. Sagot, paunahan na lang kayo ng July. Paunahan na kung sinong makakasagot. Ang months ng birthday ng mother ko ay July. Paunahan na lang kayo ng sagot. Paunahan na lang kayo ng sagot guys ha. Nagbabakrid ako. Basta July siya, ano. Sinisilip ko kasi yung magnanay, baka mamaya tawagin kasi yung nanay niya. Yung nanay ba, nandun sila malayo. Basta July siya ha, paunahan na lang kayo, July. July, paunahan kayo ng July. Saglit, tingnan nyo, di talaga ako makahabol ba? Yan, July. Habang birthday ng mother ko, di ko tuloy alam. Ayan, July. Tingnan nyo, hindi ako makapag-concentrate talaga din. July, paunahan kayo guys ha. Wala pa nakasagot. Wala. July. July, wala pang nakasagot. Wala pang nakasagot. Para maunahan nyo na, mag-start na kayo ng 1. July 1, July 2, ganon. Pabilisan yan guys ha. 100 bananas yung mananalo guys. Wala pang nakasagot. Ayan, may nakasagot na si Sis Grace. July 24. Yan si Sis Grace guys, nakasagot July 24. Why are you crying baby? Umiyak yung bata ah. Why are you crying? Next question tayo guys ha. Ba't walang bigay si Lolo sa akin? Daya naman nito. July 24 guys, birthday ng mother ko. Next question tayo. Birthday ng ate kong panganay.
Hula na lang muna tayo, hula. Birthday ng mother ko, Alan Vlogs. Thank you so much for coming. Ba't walang bigay si Lolo ngayon? Nakakainis. Kung kailan maraming pumasok, walang bigay si Lolo. Lion Vlogs, thank you so much for coming. Sis Grace, nanalo ko 100 banana, Sis Grace. July 24. Basta ako nagsasalita guys ha. Miss Fe Gaming, hello. How are you, Miss Fe Gaming? Salamat sis. Yan sis Grace, isend ko na lang sa yung resibo no. Miss Fe Gaming, thank you so much for coming. Lala Sevelin Official, thank you so much. Next question guys. Yung eldest ate ko, anong birthday niya? Mabilis nyo na lang hulaan pag may petsa na kayong may petsa na kayong sinabi ba? Co-consider ko yung months. Mabilis nyo lang mahulaan pag may months na, may na ako, may clue. Lalab Sevelin, hulaan mo siya kung February 1, 2, o pwede kahit Feb ganun, tapos ang hulaan mo na lang yung araw. March, April, hindi. 28, hindi. 100 bananas guys ha, yung mananalo guys. Ba't walang bigay si Lolo? Nakakainis talaga po. May, June, hindi. Sis Leia, thank you so much for coming. August, hindi. 20. Wala pa ngang months. Lalab sa Evelyn. Yung months ang unahan nyo, mabilis na yon. 13, hindi. Yun, November. Sis Grace, November. Naku, bilis nyo mahulaan kasi pag months. O, paunahan kayo guys. November siya, November. Hula-hula, pahula pa ulit, Masyali, birthday ng ate ko, November siya, pero yung date, paunahan na kayo, date, November. Basta November siya, paunahan na lang kayo ng yung mananalo. 100 bananas, November 17, hindi. 14, hindi. Kahit na lang ang hulaan nyo, kahit number na lang, kasi consider na November na siya. Kahit 1, 2, 3, bilisan nyo lang mag-type guys, paunahan kayo, 1. 1, 2, 3, ganun na lang i-type nyo para mabilis. Yan, paunahan lang kayo, paunahan. Yan si Sis Grace. Yan, na si Sis Grace? 1. Ayun, may nakahula na guys, 7. Si Mama Shali. Mama Shali, congratulations Mama Shali. Nanalo ka rin kagabi sa aking premiere. Ayan, congratulations. November 7 guys, November 7. O, di ba ang bilis nagpahula ko? O, hahawak ako ng mga bagay na hulaan nyo. Paunahan kayo, ano tong hawak ko? Kaso baka sabihin nyo nandadaya ako. Sige ganito na lang, ilagay ko sa sapatos ko. Para tatanggalin ko pag nahulaan nyo. Ayan. Ayan, nilagay ko sa sapatos ko yung hulaan nyo. Diba ang galing? Lala, 100 bananas guys ha, pag nahulaan nyo. Yan, Lalabs the Shining Filipina, thank you so much for coming. Yan, hulaan nyo kung ano yung nasa loob ng sapatos ko. Baka sabihin nyo dinadaya ko kayo. Ba't di nagbigay si Lolong dayang ito? Kung kailan maraming pumapasok hindi nagbigay. Papel, ballpen, wipes, tissue, clip, hindi. Tamsak, thank you so much. Danica Lanes, patamsak. Baka gusto nyong sumali guys. 100 bananas pag nahulaan nyo. Ano siya? Kung ano yung nasa sapatos ko. Nail cutter, bato, tapo, cutter, hindi. Hindi ako nandadaya ha. Ilalabas ko siya pag nahulaan nyo. Sapatos na ginamit ko. Palito, hindi. Madali lang siya guys. Madali lang siya talaga hulaan. Baka sabihin nyo kasi budol na naman ako. Sabihan ako ni Sis Grace, budol ako. Ayan, ginamit ko yung shoes ko ha. Nasa loob ng shoes ko yun. Passport, medyas, pabango, ring, medyas, hindi. ID, hindi. Sanga, hindi. Eyeglass, hindi. Pera, sanitizer, lace, hindi. Bus card. At sanitizer sa ATM, coins. Laging dinadala yon pag lumalabas kayo. Laging dala-dala nyo yon. 'Yon. Maliban lang kung nakalimutan nyo. 'Yan, 100 bananas guys ha, pag nahulaan nyo. Ano tong hawak ko? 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 Ano tong haw
Yan, ID, panyo, ATM, keychain, is link, hindi. Bus card, hindi. Payong. Kasya ba yung payong dyan sa sapatos? Dani Calyanes pa rin yes. Kasya ba yung payong dyan sa sapatos? Hindi. Ayan o, Kamsat Arlene, kasya ba yung payong dyan? Ayan, ba't walang daya ni Lolo? Walang bigay sa akin ano? Ano ba yan? Power bank, hindi. Wallet. Sis Danica, pinapatawa mo kami. Kahit gano'ng kaliit yung ano, kahit gano'ng kaliit yung payong, hindi magkakasya dyan sa sapatos. Charger, cord, padlock, card, hindi. Charger, supply, hindi. Wait lang, ilapit ko lang ba kung ano sabihin ng babae. Okay, okay. Do I need to come ma'am or... Okay, okay, sure. Oh, ayan. Charger case, susi, earphone case. Earphone case? Consider na siguro to yung earphone case. Earphone case kasi na may ano to eh. Yan, nanalo si Mama Shally guys. Earphone. Considered na yon, earphone. Si Mama Shally ulit nanalo guys. Swerte talaga yan si Mama Shally kahit saan siya pumupunta. Lagi na nanalo to. Ay, lalabas ko na siya ha. O, tingnan nyo, earphone. O, di ba? Earphone case, pwede na rin. Consider siya guys. O, di ba? Earphone ko, case. Pero gamit ko kasi yung ano, yan. Earphone, pwede na to. O, di ba? Asan yung payang dito, sis Danica? Danica. Earphone, considered na to guys, earphone. Earphone, airpod siya rin lang yon. Sis Danica, nasan yung payong? Kasya ba dyan? Pero earpod totoo, ayan. Earpod siya pero earphone din. Basta nasa tinga na pwedeng ilagay natin. Consider na yun guys ha. Si Mama Shally, 200 na siya guys. Walang bigay si Lolo. Paano ko ihati ng 30 minutes? O, next question tayo guys ha. Sige, ko-consider ko to. Wait lang. Hanap tayo ng ano, pwede kong ilagay. Sige. Baka sabihin ni Sis Grace, budol ako ha. Ginamit ko na yung shoes ko. O, ito naman yung medyas ko. Tira. Ayan. Sige. Yung mga kakahula, maraming narinig nyo naman atang tumutunog yung coins ko. Tumutunog yung coins. Wag na coins. Tumutunog yung narinig nyo ata eh. Eto, next. Ayan, hulaan nyo. Andyan na sa loob. 100 bananas to ha. 100 bananas guys. Yan, okay, start. Start now. Yan, sa sapatos ko ha, Sis Grace ha. Hindi ako budol ngayon, Sis Grace. Comb, alcohol, susi, tissue, supply ID, nail polish, paper. Ito, consider na tong paper guys. Nanalo si ano, si Sis Danica. Paper siya. Consider na siya. Siya pa nauna sa paper. Guys, magano lang kayo ha kung merong nakasagot sa inyong nauna. Ayun o, paper. Ilalabas ko siya. Baka sabihin nyo, binubudol ko kayo. Ayun o, paper. Papel. Ayan. It's okay, ma. Oh, wait lang guys ha. Dito yung ano, yung babae. Oh, next. Habang maiano ka. Tignan ko kung ano yung dala ko. Ayun, meron. Kasya ba yung payong dito, Sis Danica? Sis Danica, nanalo ka ng ano?
Next tayo ha, wait lang. Mag-isip muna ako. Ano pa yung mga dala ko dito? Okay, go! Ayan, nasa loob na ma. 100 bananas to ha, lalabs. Evelyn, 200 kay Mama Shali. Kay sis, 100 kay sis Grace. Sino pa yung isa nanalo? Si sis Grace 100, si Mama Shali, saka si sis Danica. Ayan. Okay, sure. Wait lang ha, isuot ko yung sapatos ko guys, tanggalin ko mamaya. Ayan. Sige, hulaan nyo lang. Stone, money, hindi. Face powder, dahon. Ayun, nakahulas. Dahon, si sis Danica. Dahon guys, ang sagot, dahon. Give me your head. Balik na ulit ako sa upuan ko. Dahon, ba't ang galing mo sis Danica? Walang bigay si Lolo, paano ako magte-take to nito? Pag take to kasi guys, ang laki ng views ko. O, lalabas ko na ha, yung dahon. Ayan o, yung dahon o, dahon. Diba? Dahon, sis Grace. Makasabihin mo, budol ako sis Grace ha. Ano kayang ilalagay ko? Tignan natin kung may lagay ko to. May lagay ko tong payong. Ayan, go! Ayan, go! O, sagot! Ano lang, ginawa ko tuloy box yung sapatos ko, mga pasaway. Ayan, 200 kay kay sis Danica, 200 kay Mama Shali, kay sis, kay sis Grace 100, so 500 na lahat guys ha. Ba't walang bigay si Lolo? Pasaway tong si Lolo. Paano ako magtitik to nito? Ayan guys ha. Ayan sis Danica, 200 na sa'yo ha. Hindi ko po nakita. Key ID, sanga, card. Nasagot na to kanina sa pinakauna kong pinahula sa inyo. May nakasagot na siya. Pero ulitin nyo lang. Toothpick, lipstick, suklay. Sis Danica, baka pwede mo sabihin payong. Coins, money, mascara, key, headset, hindi. Susi. O, laging dala-dala nyo din to guys. Payong, tissue. O, isa rin si Mama Shali. O, paano magkakasyang payong dyan sa sapatos? Pasaway din si Mama Shali. Nail cutter, wipes, ipit, tissue, cologne, hindi. Perfume, powder, hindi. ID, hindi. Ponytail, key, polvo, lace, alcohol, hindi. Buti walang magsasabi dito na motor. Motorcycle, guys. Hindi. Tali, hindi. ATM, hindi. Plastiko, hindi. Card, hindi. Nail cutter, hindi. ID card, scissor, cutter, hindi. Receipt, hindi. Cellphone, hindi. Medyas, hindi. Sanga, hindi. Toothpick, lagi nyong dala-dala to. Pag umaalis kayo. Yan yung clue. Charger, hindi. Cord, box, bus card, plastic, hindi. Face mask, hindi. Charger, hindi. Pag nagsabi na ako ng clue, masasagot nyo na yung clue kung bibigay. Yun, nanalo si Mama Shali guys, power bank. Ang galing ni Mama Shali, kahit kailan. Ayan o, papakita ko sa inyo yung power bank ko. Power bank siya guys. O, power bank. Ang galing ni Mama Shali, congratulations ma. Yan, 300 na kay Mama Shali guys. Ba't ang galing ni Mama Shali?
O, saglit at mamumulot muna ako. Hulaan nyo ha. 400, ilan na ba kay Mama Shali? Mailan na yung 300 na sa'yo, di ba? 200 kay Sis Danica. 100 kay Sis Grace. Okay, go. Hulaan nyo ulit. Esther, nauna po ako. Ay, una po ako. Sino? Ako una. Sis Danica, may sinabi ka bang ano? Power bank? Ay, oo nga. Ma, nauna si ano, Sis Danica. Oo nga, magkasunod lang kayo. Pero nauna Sis Danica, ma. Sorry, nanalo pala Sis Danica. Ayan, so 300 kay Sis Danica, tapos 200 kay Mama Shali. Guys, i-PM nyo ako sa messenger ha, para may send ko sa inyo yung resibo. Baka sabihin nyo budol ako ha. Kapag hindi siya na kompleto, free refill naman siya. I-refill natin. O guys, ayan, hula na kayo. Sanga, damo, salamat po. Ayan, salamat po. Ayan, salamat. Salamat din Sis Danica. Nauna pala si ano, Sis Danica, hindi ko napansin. Ayan, ano po messenger mo, host? Sige, ita-type ko. Sis Danica. Charger, lipstick, KTM, stone, hindi. Ticket. Let's go, ma. Maybe we'll go over there. Okay. Less people. Okay, okay. So we live here na. Okay. 我哋離開呢度玩個步數好唔好啊？好啊，好啊。 Susot ko muna guys, ay papakita ko na lang pag may nakahulan na. Pag may nakahulan na, tatanggalin ko. Ayan, hulaan nyo. Nail cutter, resibo, sacks. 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 Ayun, sack. Sack. Ayun, hulaan ni ano, Sis Danica guys. Sack. Sack ba? Ayan o, wala akong sack. Nasa loob. Nasa loob yung socks ko, hindi ko sinuot. O, di ba bongga?
Nakamute naman pala ako, pasaway. Napindot ko yung mute. Buti na lang nag-message si Sis Danica kung nakamute po ata siya. Ba't nakamute? Daldal ako ng daldal, nakamute pala ako, pasaway. Napindot. Buti nag-type si Sis Danica. Kung nakamute ako, tinignan ko na pindot kung hindi ko alam. Naglalakad ako. Nakamute pala ako. Next question tayo, guys. Yan, hi baby, Contact Master ang hello. Kung kailan maraming pumasok wala akong bigay ni Lolo. Ba't ganun? Walang bigay si Lolo. Kanina ko pa sinasabi, wala akong marinig. Kala ko may music dyan. Wala kahit may music naman ako, nagano pa rin naman ako dito. Ang cute oh. Mag-isang oras na lang tayo. Isang question na lang guys ha. Isang question na lang tayo. Ano pangalan yung best friend ko? Babae siya. O yan, clue, babae. Hanap tayo ng magandang gandang itututok kong flowers. Sa flowers. Uy, ang ganda nun oh. Ang ganda ng flowers oh. Ayan. Babae siya, Mary, Ruth, Jane. Magsabi lang kayo ng start, mabilis nyo na siya mahulaan. Baby, si mami mo ba? Hindi, anong pangalan yung best friend ng... Anong pangalan yung best friend ko Babae, best friend kong babae. Since elementary. Nakalimutan ko here. Diana, Lauren, Jovelyn, hindi. Magsabi lang kayo ng ng start. Mabilis nyo lang sa hulaan. Start. Kayo magsasabi ng start. Kung anong letra yung start niya ba? Nakamute pala ako. Anong oras? Kailan pa ako nakamute? Kanina pa ba? Teresa A, B. Yan. Sige, ganyan. Magbigay kayo ng clue. C, D, E, F, G. Sige. Hanggang maantay ko yung sagot nyo. G, F, H, T, G, H, R, L, I, J. Wala. D, Z, K, W, I, N. Ayan, letter N. Si Mama Shali. Ay, si Mama Shali ba yung nagsabi ng N? Yan, si Mama Shali. Letter N. Start ng N guys. N. Mabilis yun na lang tumahulaan. Start ng letter N. Nina, Nita, Nardine, Novelin, Nimpa, Norma, hindi. Nerisa, malapit na dun sa Nerisa. Malapit ng tunog. Nerisa, Nancy, Nena, Neng, hindi. Nene, hindi. Line Vlogs, hello, Shouty. Ba't walang bigay si Lolo, Kung kailan maraming pumasok, Neri. Malapit na ang tunog, Sis Grace sa Neri. Para, malapit na rin ang tunog. Sige, clue guys, 5 letters siya. 5, hindi, 6 letter. 6 letter siya, clue. 6 letter siya. Mabilis nyo na lang siya maulan kasi may clue naman. 6 letters lang siya, 6. 6 letters lang siya, 6. Noraline, 7 letter yan. 2, 4. 6 letter siya guys, 6 letter. Tutok ko na yung flowers para upo ako sa Benz. Andun yung magnanayong. Nedeline, Nerilyn, Novila, Nenita, hindi. 6 letter siya ha, 6 letter. May clue na kayo ha, 6 letter, start ng N. Hindi na kayo mahirapan kasi nag-start siya ng N. Mabilis nyo lang mahulaan yan pag may clue. Nerilo, hindi. Nireta, Nenita, hindi. Nomita, hindi.
Hmm, Nervin, hindi. O sige, second letter. Letter E. Letter E, second letter para mabilis nyo mahulaan. Letter E. Ang second letter niya. Ne. Yan, ne. Yan, paunahan na lang kayo guys. Mabilis na lang yan hulaan. N-E. N-E, ne. Ne. Dayo ni Lolo, sis Grace, ma. Ba't walang bigay sa akin si Lolo? Ang daming pumasok. Nenita, hindi. Nerisa, hindi. Nermi, hindi. Nerisa, Nerida, Nermi, hindi. Nerida, Nermita, Nerima, hindi. Si ano, sis Danica, nagsusulat na yun sigurado. Kaya wala pa siya dito. Hindi na. Nagsusulat siguro yun. Nag-iisip ng 6 letters. Nerima, Nagbiga, hindi. Guys, gustong sumali ng palaro kaysa sa 4 people million. Nerima, hindi. Narilo, Netita, hindi. Mayroon din pala hulaan kahit may clue na sa ano, 'di ba? Danica, oh, sabi ko sa'yo, sis Danica, no, nakasulat ka na. Ano yung mga sinulat mo? Dali, sabihin mo dito. N-A siya, N-E. Nagsusulat na yun, sis Danica, ng ano niya, ng, nagsusulat na yun ng mga ano, mga pangalan ng 6 letters na babae. Nedika, hindi. Dapat na lang sasagutin nyo, guys. Nepita, hindi. Mahirap nyo din palang hulaan to. Sis Danica, ano sinulat mo, sis Danica? Dali. Negota, hindi. O sige, sige, last letter guys, last letter. Ang letter na last niya ay E. Tatlo na lang sang ano nyo. Sagutan nyo, ang last letter ay letter E. So, 3 letter lang ang ano, hulaan nyo. 3 letters na lang. 3 letters na lang yung hulaan nyo. Yun na, sexy. Sexy dumadano. Letter E ang last. Nenite, hindi. Nerloti, hindi. Nerote, hindi. Mayroon din magulay. Na-try ko na din sumali sa ganito eh. Nepore, hindi. Nerite. Mayroon din palang hulaan nyo to. Nerite, nepote, nerote, bigote. Bigote, ano ba? Tapos, Nicole, Nipore, Nicole, Nicoli. Yan si Sis Grace, nagsusulat na rin yan si Sis Grace. Nicole, hindi. Letter E, ang second niya Sis Grace. Letter E as in elephant. Wow! Elephant. Letter E yung pangalawa, Sis Grace. N-E. Hindi siya N-I. Yan. Last question na lang to ha. Mag-end na tayong daya ni Lolo. Ba't walang binigay ngayon? Kung kailan maraming pumasok. Ano ba yan? Nemate, Nerite. Nagbigay na ako guys ng clue. 3 na yung binigay ko. Nevera, hindi. Letter E yung huli, sis Danica. Letter E, as in elephant, yung pinakalas. 3 na lang sa ang ano, sasagutan nyo. N-E, N-E, tapos yung pinakahuli E din, E, as in elephant, E. So 3 na lang hulaan nyo. Mahirap din pala hulaan to. Ano, mag-ano na lang kayo, mag-pass na lang kayo para masabi ko yung sagot at another question na lang tayo. Kung susuko na kayo, sabi nyo pass na lang, pass. Para mag-change tayo ng ano, question. Nelope,
Nepale, pass. O, sige, mag-pass kayong tatlo. Yan, mahirap bang sagutin yon? O, si Sis Danica na lang, pass. Hindi nyo mahulan yung Nessie? Nessie. Nessie yung pangalan, pasaway ka. Nessie, bakit di nyo mahulaan yung Nessie? Sis Danica, Mama Shali, Sis Grace. Nessie, N-E, double S, tapos I, tapos ang uli ay E, Nessie. Ba't di nyo mahulaan ng Nessie? Nessie, hindi nyo mahulaan. Spell host. N-E, double S, I, tapos E. O, Nessie. Di nyo mahulaan yung Nessie? Tatlo na yung clue yung binigay ko. Mahirap ba yun yung Nessie? Wala pa kayong classmate na Nessie? Naku lang narinig yung pangalan. Oh, ngayon lang ba ma? Nessie? Nessie kasing best friend ko simula elementary ako hanggang college. Wala lo, meron. Yan o, ganyan ang spelling o. Yan o. Yan, Nessie. Yan o, 6 letter. Naku lang din narinig. Ay, ganun ba yun? Nessie Lozano. Search nyo sa FB. Best friend ko, Nessie. Ayan, sige, next question tayo. Naku lang din narinig. Baka narinig ni Sis Grace yan. O, next question tayo, guys. Ano na yung question ko? Lalagay ko sa sapatos ko? Hay, nako. Sige, next na. Matagal din palang sagutin tong ano. Sige, may 7 minutes pa tayo. Paunahan na lang kayo. Rihanna, Ricardo, Hong Kong. Thank you so much for coming. Rihanna, Ricardo, Hong Kong. Do you want to join us here? Ano pa ba ipapahula ko? Ano pa bang yung mga laro? Ano pa bang laro? Sis Danica, sige paunahan na lang kayo guys ha, mabilis na lang to. Paunahan kayo ha, ready na, mabilis lang to talaga. Tapos mag-end na tayo. Kahit pangalan consider na siya, kahit pangalan lang. Mabilis na lang to, mabilis na lang. Paunahan lang kayong tatlo. Tatlo lang kayo nandyan ha. Paunahan na lang kayo. Ano ang pinaka-last na number ng February? O, pabilisan na lang kayo. Ready? Ano yung pinaka-last na nakatapusan ng February? February. Sakto mag-isang oras na ako. Paunahan na kay February. Nauna si Mama Shali. Hindi kaya 30-20 na ano to? Sis Danica, Sis Grace, hindi nyo alam kung anong end ng February? Pasaway itong dalawa na to. Hindi nyo alam kung anong date ng end ng February? Mga pasaway talaga tong mga to. Ang February ang pinakahuli nito. Tignan nyo, magkasunod pa talagang sinagot ni Mama Shali. Oh. Si Mama Shali pananalo. Oh. 29. Ayan oh. Sinagot ni Mama Shali 28 saka 29. Pero yung tama 29. Hanggang 29 lang ang February. Bakit may ano? May 32 na. Nanalo si Mama Shali. Ilan na panalo mo ma? 300 ba Ma Shali? 300 ba yung panalo mo? 400 kay Sis Danica. Date live ako. May nasagot na wala pa tanong sa akin. Sino ba nauna? 300 kay Mama Shali. Plus yung napanalunan mo man no, kagabi 400 no. Yan, sige tigpo 400 kayo ni ano ni Ma, baka kung meron kang gustong paki-donatean, i-message mo lang yung link no. Sis Grace, ano? Na-loading na, bakit na-loading? Ayan, mag-end na ako guys ha. 4 minutes pa. Isang oras na lang to. Yan. Isang oras na lang. O sige, isang question pa. O paunahan kayong tatlo. Donate daw sa akin. Ma, donate mo daw kay Sis Grace, ma. 400 sa'yo, 400 kay Sis Danica.
Okay, hehe. Ayan, mabait ma. Mabait sis Grace, si Mama Shali. Yan, siya yung mama ko sa Whitey. Si Mama Shali. Magaling yan sumayaw sis Grace, si Mama Shali. Mga past na live ko, nandyan lagi yan, dancer ko yan. Si Mama Shali, magaling sumayaw yan. Host, nag-PM na ako sa'yo. Sige, sis Grace. Ayan, isa na lang naman ng viewers ko. Umalis na kayo? Bakasan mo na ako. Sis Grace, bakasan mo na si Mama Shali. Bilisan mo para may donate niya sa iyo yung yung 5 bananas. Ayan, nandiyan pa kayo? Nandiyan pa kayo, Sis Grace? Sis Danica, dito pa po. Sige, paunahan, isang na lang, 57. May 3 minutes pa tayo, isang oras lang to. Bakit yung CR yung tinututok ko sa inyo? Pasaway. Wala baka, di man lang kayo nagre-reklamo dyan. Bakit CR yung tinututok ko? Ma'am Shali, bakasan kita. Salamat sa donate. I love you. Bakit may tawa? Nag-I love you, may tawa pa. Yung 5 bananas, magiging 10 lang ibibigay sa'yo, Sis Grace. Ba't nyo sinabi? CR yung tinututok ko sa inyo. Ay, nako. Ayan, sige, pabilisan na lang kayo. May 2 minutes na lang ako. 2 minutes. Yan, si Lalab Serlin Vlog. Thank you so much for coming, Lalab Serlin. Ayan, last question, guys. Pahulaan na lang, pabilisan na lang ha. Mabilis lang to. Mabilis lang to. Dagdagan nyo lang to. Ano yung mga nanonood ng videos ko? Dagdagan nyo lang, ano yung naunang mga ginagawa kong intro to. 2 words lang siya. Sige, sasabihin ko yung clue. Pabilisan lang to ha. Ang una kong clue, gandang. Ayan, hulaan nyo na yung kasunod nun, gandang. O, pabilisan na to ha, pabilisan, gandang. OMG Mama Shali, I love you. Di na makasali si Sis Grace dito. Gandang Anika. O, di ba ang galing ni Mama Shali, oh? Hapon. Anong hapon? Hapon, Lalab Serlin. Gandang dilag. Gandang gabi. Mga pasaway, Mama Shali, no? Sabi ko, ginagawa kong intro. Bakit may ginagawa pa akong intro? Gandang gabi, gandang umaga. Ano to? Ano to, Mama Shali? Ginagawa kong intro ko. Gandang gabi daw, gandang umaga. Ano to? Gandang buhay. Gandang anikal, guys, ang sagot. Nasa intro ko yun. Mga intro kong ginagamit ba? Gandang anikal. Mama Shali, gandang umaga. Gandang gabi. Mama Shali, tatawa naman ako. Gandang boses. Ayan. Ayan, dumadami naman kayo. Sige, isang ano pa. Ma, ilan na panalo mo, ma? 500 na ha. 500 na panalo mo, man, no? Kasama yung yung kagabi. 500. Mama Shali, unahan mo na ako sa bananas, ma. Ayan. Sige, next. Pasaway ka, nagtanong ka, nandun ako kay Mama Shali. Oo, yeah. Ayos lang yan, Sis Grace. Dodonate naman ni Mama Shali sa'yo yung 500 niya. Kaswerte mo naman, Sis Grace, kung idodonate ni Mama Shali yung 500 mo. Yan si Mama Shali, na maawin yan sa si Mama Shali, maawain. Kasi yung mga nakikilala niyang mababa pa yung bananas niya na hindi pa siya nakaka 1K, ganun, dinodonate niya. Yung kagabi isang doon mo ibigay kay yung pinasa ko. Oo ma, sige, sige. Yan. O, next question guys, paunahan na lang kayo ha, paunahan. Mabilis lang to. O, ready na ba kayo? Type ready kung ano na kayo ha, bilisan nyo mag-type. Madali lang talaga tong, madali lang. Madali lang to, paunahan lang kayo. Kay Grace 300. Wow, sana all sis Grace 300. Ma, ang bananas ni Grace nasa nasa 7 plus na ata yun. Yan, kay Grace 300. Yeah, wow. Sis Grace, pasalamat ka kay Mama Shali. Maawain yan si Mama Shali. Ang bananas ni Mama Shali nasa, malapit na akong abutan eh. Nasa 18 na ata, nasa 17.
Ready? Ilan ba sa akin? 400? 500 na ma. 500 sa'yo, Mashali. Kasama yung kagabi. O sige, 400 na lang. Kasi hindi na natin sasama yung kagabi na 100 mo. 300 kay Sis Grace. Tapos may isang 100 ka pa na extra. Ready? Yay, salamat Mama Shali from Grace. Yan, napakadali lang. Type ready nyo lang guys ha. Type ready kung ready na kayong magkula. Pabilisan na to. Pabilisan lang kayo. Okay, 400 ibigay kay Grace. Sana all, Sis Grace. Sana all, mas mahal ka na ni Mama Shali kaysa sa akin. Sis Grace. Sis Grace, sana all, mas mahal ka na ni Mama Shali kaysa sa akin, Sis Grace. Para 1K na siya. Hindi ma, ang ano ni Sis Grace nasa 7K or 8K. Si Sis Grace malaki ng bananas niyan. 7 to 8K nun, running 8K ata. Yan, ready, type nyo lang ready guys para ano, mahulaan nyo. Type ready. Ang daya ni Lolo, kung kailan maraming pumasok kanina, wala man lang binigay sa akin na ano. Ayan, last question na talaga to guys ha. Eksakto naka 1 hour ako. 1 hour and 2 minutes. Baka ako yung sinasabi ni Ma'am Shali na mag 1K. Ay, Sis Danica. Ilan na ba yung bananas mo, Sis Danica? Ma, baka si Sis Danica yung sinasabi mo. Ilan na ba yung kay Sis Danica? Wait lang nga, ano natin. Sis Danica. Saan na ba yun? Ah, yes ma'am. Okay. Lumapit pala yung babae, hindi ko napansin. Yun na yung magnanay. Sis Danica, 600 plus pa lang po. Ayan, baka siya yung sinasabi mo ma. Na mag 1K. Sis Grace, paano yan? Nagkamali si Mama Shali. Sis Grace, paano yan? Nagkamali si Mama Shali. Hindi pa nanalo si Grace? Nanalo siya ma, pero 100 lang na panalunan niya, isa lang. Hindi pa tayo dikit. Hindi pa tayo dikit, Sis Grace. Ay, Sis, asan na bin? Ba't ang labo ng aking ano? Wait lang. Hindi ko pa siya dikit. Kaka-subscribe ko lang, Sis Danica. Ino-notify kita ha. Yan, naka-notify ka na Sis Danica, mamaya na kita. Ito yung ano, yung saan ba yun? Ito yung messenger ko, Sis Danica. Sebi na nga lang, Sebi. Ito, Sis Danica, yung profile ko. Yan. Yan, 2.1. Sis Grace, paano yan? 200. Kaya no, Sis Grace, mailan kay Sis Grace? 400 panalo mo sa akin, 200 case. Ayan, offer si Mama Shali, Sis Grace, hindi ka na masasaktan. 400 sana napunta sa'yo, Sis Grace. Nagkamali si Mama Shali, Sis Grace. Mama Shali, salamat po. Ayan. Wow, salamat po Ma'am Shali, pero nanalo naman na po ako. Bali ma, 400 na panalunan ni Sis Danica. 400 ba Sis Danica, plus yung 200 ni Mama Shali, tama ba? 600 sa'yo. Ah, akala ko maliit po yung saging niya. Yes sis, walang problema sa akin. Uy. Okay lang yan ma kay Sis Grace kasi pag nag-live yan, naku, million ang viewers niyan. Million ang views niya yan after ng live niya. Ang laki rin magbigay si Lolo. Ayan, last question na tayo guys ha. Patapos na rin yung magnanay. Type ready, pabilisan na kayo nito. Type ready. 600 kay Sis Danica ma. 200 yung mo, tas 400 panalo niya. Kay Sis Grace naman yung 100 na panalo niya plus 200 na donate mo. So 300 na kay Sis Grace. Ready? Hehe, ready.
Yan, si Sis Danica, ready na. Type ready, Sis Danica. Mabilis na lang to. Paunahan lang kayong tatlo. Yan, may nakatambay na isa. Sino kaya yan? Okay, go. Oh, go. Mabilis lang to ha. Paunahan kayo. Yan. Anong pangalan ni Gandang Anikal? Go. last guys. Let's go ma. Yes. Oh, okay. Nanalo si Sis Danica. Let's go somewhere else. Ba't ang tagal niyang sumagot, ma? At saka si Sis Grace. Mami, can I go fast? Ready. You want some chicken? Salamat po. Ayan. Kahit pangalan lang, consider na. O, si Sis Grace, umalis siguro si Sis Grace. Kahit pangalan lang. O, bakit na-delete yung kay Sis Danica? Ay, hindi. Yan, nanalo si Sis Danica. Yan, end na tayo guys ha. End na tayo ma. Sis Grace, thank you so much. PM nyo na lang akong tatlo. Tatlo lang naman na kayo nandyan eh. Sino yung isang nanalo kanina ma? May nanalo bang iba? O kayo lang nanalo? Tatlo. Ayan. Hoy, nandyan ako. Tignan mo sagot ko. Ha? Sino ba noon na nagsagot ng Melina? Si Sis Danica. Sis Danica lang naman na sumagot ng Melina sa una. Di ba nag-ready kayo? Nag-ready kayo Sis Grace. Ready. Ayan si Sis Danica ang pinakaunang Ayan, bye-bye guys. Bye. Kami na lang ata. Sige, PM ko na lang kayo. Bye guys. Bye. Thank you so much Sis Danica, Mashali. Sis Grace, thank you so much sa pag-join sa live ko. Bye-bye. Cái đồng mã lô này là ở đây mà đi đâu? Ayan, end na ako guys. Bye all. Bye. Ako po una. Ikaw Sis Danica. PM mo ako Sis Danica ha. 700 data sa'yo. 700 kung di ako magkamali. Kay Mama Shali wala na. Wala na kay Mama Shali, dinonate na niya. Kay Sis Grace 300. Yun. Okay na. Bye guys. Bye.